Good morning po mga kapatid. Kamusta na po ang bawat isa? Salamat po sa Panginoon. May pribileyo tayong tulad nito na lalo na sinasabi nila ang araw na ito ay National Prayer Day. So, ni-encourage ang lahat na tayo manalangin dahil sa kalamidad. At dito sa ating teksto, ito'y katuruan ng Panginoon sa Matthew chapter 6 verses 5 to 15. Pero ang gagamitin lang natin ngayon ay verses 5 to 8, yung unang bahagi. At ito ang bibigyan nating pansin para maalaman natin ang kahulugan ng pananalangin. At matutuhan natin kung tayo'y tama at ang ating buhay ay nakawasto sa kahilingan ng ating Panginoon. And so ito ang sinasabi ng Matthew 6, 5 to 8. Ako'y magbabasa, samahan ninyo ako. And when thou prayest, thou shalt not be as the hypocrites, 1. For they love to pray standing in the synagogues and the corners of the streets, that they may be seen of men. Verily, I say unto you, they have their reward. But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to the Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. But when you pray, use not vain repetition, as the heathen Gentiles do, for they think they shall be heard for their much speaking. But not ye therefore like unto them, for your Father knoweth what things ye have of before you ask Him. Let us pray. Aming Ama, aming Panginoong Diyos, sa oras na ito, kami po'y dumudulog sa trono ng iyong biyaya para parangalan at pasalamatan ka sa kalooban mo ay masunod po namin, lalo na po sa araw na ito. Kami po ay ini-encourage na manalangin para sa kalamidad na nangyayari sa aming bansa. Yes, Lord, mangusap po kayo upang lalo pa namin maituwid, maitama ang aming pananalangin bilang paglapit sa trono ng iyong biyaya. Nilalapit ko po ang bawat kapatiran sa kabila ng hindi po kami pwedeng magtipon physically, pero sa ganitong kaparaanan pwede rin kami magtipon sa kanya-kanyang tirahan, Lord. Malapit po kami upang turuan mo ang bawat isa sa amin kung paano maitugma at maitama ang aming pananalangin at paghiling sa inyo katulad ng inyong sinabi. Salamat po sa inyong pangalan, Panginoong Hesus. Amen. Ito ang ating bibigyang pansin. Ang magiging tema po natin mula sa verse 5 hanggang 8, yung direction respecting prayer. And so, meron tayong pagpupuntuhan. Ang unang sinabi ng Panginoon, yung against hypocrisy. An ostentatious display of devotion is most hateful to God. Ano yung ostentatious display? Ito ang tinatawag na showy. Kaya nang sabihin niya, kung kayo'y mananalangin, huwag nung tularan ng mga hypocrites na sila'y mahilig tumayo sa mga kalsada upang makita nila ang kanilang pananalangin ng mga tao. And so ito ang sabi niya, in all our approaches to God, we should rather affect privacy and retirement. Ito ang sabi ni Daniel. Kung titignan niyo, may sinabi nung panahon ni Daniel sa pananalangin. Daniel chapter 6 verse 10. Okay, nais nating bigyan pansin ito, napakahalaga sa ating kapanahunan. Kung nandiyan ang Bible ninyo, buksan ninyo sa Daniel chapter 6, verse 10. Ito ang kanyang sinasabi. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open and his chambers toward Jerusalem,
He knelt upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God as he did aforetime. So, yun ang kanilang gawain sa Old Testament, ano, kapag sila'y nananalangin. Nasa isang silid sila pero naka-open yung kanilang window nakatungo sa bayan ng Jerusalem. At hindi lamang minsan kundi 3 times a day. Tayo po sa ganitong kaparaanan, makailang beses po tayong lumalapit sa Diyos sa panalangin. At sa ating pananalangin, anong malimit nating kahilingan, nakakalungkot siya naririnig natin dahil sa kalamidad ngayon, mabuti pa raw mamatay sa sakit, hindi sa gutom ng pagkain. So, iba ang kadahilanan nila, iba ang kanilang mentalidad. Pero ang katuruan sa atin, kung tayo mananalangin, maging laban tayo sa hipokriso. And then, ang sabi niya sa pangatlo, at the same time, it becomes us to be equally on our guard. Ang pangalawang punto natin, kanina against hypocrisy, ngayon against superstition. Superstitious service are scarcely less common than those with hypocritical. Of course, makikita natin ito sa Matthew chapter 15, sa verse 7 to 9. Ito ang sabi naman dito sa Matthew 15, 7 to 9. Let me read at kayo po ay mag-follow. Ito ang kanyang sinasabi. But ye hypocrites, where did Isaiah the prophets or prophecy of your saying? These people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Sa pananalangin, kailangan pag-aralan natin ang punto ng Panginoon. Ang malimit kasi, iniisip natin yung mga salitang bibig kasi natin, ano? Pero ang sabi ng Panginoon dito sa Matthew 15, hindi yung labi ninyo, hindi yung tuhod ninyo, kundi ang puso ninyo ang kailangan ko. Malimit ang puso natin, hindi nakabukas sa paglapit natin sa Panginoon. Ang labi natin malimit ang nakabukas. At kung anong-anong mga words ang nilalahad natin, and yet hindi natin alam, hindi ito tinatanggap ng Panginoon. And so sabi niya, malimit, lalo na sa kasalukuyan ngayon, superstition ang ginagamit nila para makalapit sa Panginoon. Pero karamihan, hypocritical ang kanilang paglapit. Ito ang sabi, but we should have more correct notions of the deity than to imagine that He requires or accepts such service as this. So, kailangan nating pag-ingatan yun. Ano? Ito ang sinabi naman ni Lucas sa 11. Luke chapter 11, sa verse 8 to 10. May magandang mensahe siya para sa pananalangin. 11, sa 8 to 10. Ito ang sabi niya. I say unto you, though you will not rise and give him, because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him as many as needed. Then I say unto you, ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be open. So napakahalagang pansinin ang paglapit sa Panginoon. Kailangan tularan natin ang kanyang halimbawa. Ano yung kanyang sabi? Huwag nating gayahin ang mga hipokrito, huwag nating gayahin yung mga superstitious, kundi tayo ilalapit sa Kanya. And so ito ang kanyang sinasabi ngayon sa atin at tinuutos. Guard
Then, una, against neglect of prayer. Karamihan sa ating bansa at ibang mga bansa sa buong mundo, kapag may kalamidad tulad nito, bakit lagi natin naririnig, manalangin kayo, magdalanginan tayo? Bakit kapag walang kalamidad, wala tayong naririnig patungkol sa pananalangin? Kahit sa Pilipinas, tignan ninyo ngayon, anong kahilingan ng mga ating government official? Ipanalangin ng lahat, lalo na yung mga dinapuan ng coronavirus. Mga namatay, hindi nakita ng kanilang mga pamilya, nakakalungkot mga kapatid. Remade sila na hindi nakita at hindi ko alam kung inilibing ang bawat isa sa kanila. So, sa oras ng ating pagtitipon ngayon ng bawat pamilya, idalangin natin sila, yung mga lahat ng natamaan, at yung mga kanilang pamilya, yung mga naulila, na sana po ito ang magiging panahon ng bawat isa sa Pilipinas ang magbalik loob sa Diyos. Kilalanin ang kanyang kapangyarihan, kilalanin ang kanyang pagmamahal, kilalanin ang kanyang pagmamalasakit na makapagbalik loob sa Panginoon ang bawat isa. Spiritually, makakilala sila bilang Panginoon at tagapagligtas. Merong sinabi dito sa Acts chapter 9, sa verse 11. Masdan ninyo ang kanyang sinabi. Acts 9:11. Ito ang sinabi. And the Lord said unto him, Arise and go to the street which is called Straight, and inquire in the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he prayed. Okay, so ito si Pablo, sa oras na yon ay siya ay nananalangin. Ikalawa, nabantayan natin ang ating sarili paglapit sa panalangin against formality in prayer. So kanina nabanggit natin yung tinatawag na formality sa labi at saka sa tuhod. Ang prayer daw is a service of the heart. So kailangan tayong lumapit ng buong puso. Kung ano man ang laman ng ating puso, ihayag natin sa Panginoon. Kung anong pagkakamali meron tayo, i-confess natin sa Kanya. And then, ilapit natin yung ating kahilingan, lalo na sa kapanahon ng ito. Sa ating bansa, sa ating mga churches, sa ating family, lalo na sa kapanahon ng ito. And then, ang pangatlo, against unbelief in prayer. Kailan nagiging unbelief? Mayroong sinabi si James patungkol dito. James chapter 1 sa verse 6 and 7. Ito ang sabi niya. But let him ask in faith, nothing wavering or doubting. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. For let not the man think that he shall receive anything of the Lord. Okay, napagandang tingnan nyo, So, pag lumapit tayo at inilapit ang ating panalangin sa Panginoon, wag tayong magduda. Ilapit natin ang lahat sa Kanya. Kung titignan ninyo ang mga mensahe ng Panginoon patungkol sa panalangin, palagi niyang binabanggit yung mga hypocrites. Huwag natin silang tularan. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Ngayon, tayo lalapit sa Kanya. Bawat isa, ilapit natin ang ating kahilingan katulad ng Kanyang sinabi, huwag sa labi at sa tuhod, kundi mula sa puso. Aming Ama, aming Panginoon, napakabuti po ninyo upang bigyan kami ng ganitong pagkakataon makapag-aral ng inyong salita, specifically sa panalangin. Panginoon, sa oras na ito, dumudulog po kami sa inyong paanan upang ilapit ang aming bansa sa kalamidad na dumating. Tinamaan ng coronavirus ang bawat isa, lalo na ngayon, lumalaga na po
sa bandang south ng aming Luzon, Panginoon. Dumadami ang may kaso. At nawa po ang bawat isa, katulad ng kahilingan ng gobyerno, makisama, makaisa sa mga palutuntunan upang kumonti ang madadamay, Panginoon. Sana po ito ay may sa puso ng bawat anak mo sa pananampalataya na patuloy lumapit sa inyo sa bawat sandali ng bawat araw. Ang ilapit ang aming mga kababayan, magpakumbaba sa trono ng iyong biyaya. Yes, Lord, pagpalain mo po ang mga doctors, ang mga frontliners, ang mga nurses, ang mga volunteers, na pagpalain mo po na ilayo sa anumang kapahamakan. At ang mga bansang nagdo-donate ng mga kagamitan para sa karamdamang ito, Panginoon, ay pagpalain mo po sila. At gayon din ang aming mga kababayan na tinatamaan din ng ganitong sakit na nasa ibang bansa. Ang kanilang pamilya, kayo po ang magaliw, kayo po ang magbigay ng kaaliwan, tanggapin ang katotohanan. At ito'y nangyayari dahil ito ay isang kaparaanan, lalo na po sa kapanahonan ito, ang makapagbalik loob ang marami sa inyo. Lord, pagpalain mo po ang Amazing Grace, ang bawat kapatiran, lalo na yung nasa ibang bansa. Kayo po ang umipo sa kanilang buhay. Kayo po ang maggabay sa bawat araw ng kanilang paghahanap buhay at pagsusumikap na sana po, Panginoon, magkaroon din sila ng pagkakataon sa bawat araw na ipagkakatiwala mo na mag-spend time kami sa paanan mo para salamatan ka, parangalan ka, at ilapit ang kahilingan ito sa inyong trono, Panginoon. Kalooban mo po ang papapangyari, hindi ang kalooban namin, dahil kayo ang may kapangyarihan. Malawak ang unawa ninyo at ang kapangyarihan ninyo. At ito po ang aming inilalapit sa inyo. Bless us, Lord, sa bawat sandali na maghapon at ilayo sa anumang karamdaman habang may kalamidad tulad nito. Ang lahat ng ito sa inyong pangalan, Panginoong Yesus. Amen. God bless po, mga kapatid.